Tilapia by Kenneth. Let's eat. Ampalaya with ginger and lemon. And fish. Lemon. More lemon. And we have salt. Ampalaya niya. Ampalaya niya. Yaka ko yung alamira niya. Ako na, ampalaya na. Ampalaya lang mo. May mo na na nungunin. Malami ang fish pag naainan niya. Not only fish. Especially with fish with ampalaya and ginger. Hi everyone. Nag-start kami walking 9 o'clock. Ang plan ng anak ko pa 5 a.m. Gumising siya almost 7 a.m. So ngayon sinamahan ko lang siyang mag-walking 9 o'clock na. First time ko mag-walking na mataas na walking. Pupunta kami sa bahay ng mother ko. From Bulwa to dito dong kay iog kay ang lugar. Kuan kay ang lugar kanang iog kayo ba? Asa man dala na paingon? Asa? Sa kampo ni sulod? Hindi ko lang alam na ang anak ko pag lumabas ng bahay, naglalakad patungo sa friend niya. Dito ko lang siya dumadaan. Ang inyong shortcut dong, nilayo inog samot. Hindi na siya shortcut. So pag shortcut, mas dali ang highway no, kay straight ra. Dito kami dumaan sa Aboville subdivision. Compared mo sa highway, mas maraming sasakyan. Ito.
kami nag-walking 9 o'clock. Ay, naku. Very late. And now, it's already 11 o'clock. We are here at Cathedral. And we are very Park. exhausted. Dito?